1, 2, 3, come on! Magandang araw sa lahat. Magluluto ulit tayo ng pangalian ng ating nandito yung ating amo. Magluluto tayo ng menudo. Yan. Menudong Pargyot. A few moments later.
A few moments later. Oh my God! Wow! Wow! A few moments later. Yan, ayos na siya. Luto na. Mag-aain na tayo. Yun, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat at nakarating kayo. Video, maraming salamat sa pagtangkilik ng aking video. Okay, yung anak ko, yan, si Princess May.
At yung iba na lang na hindi ko nabanggit, maraming salamat sa suporta nyo. At hanggang dito na lang. Maraming salamat. I love you all. Ha? Kung saan man kayong sulok ng mundo, nakagaya kong OFW. Ingat-ingat. Bye-bye.